Ayun na mga akla. Wait lang. Hintay mo na ako, Pards. Palawan Pay. Actually, pwede ka na mag-renew ng 5 sagla ng sabay-sabay. Ha? Dalira? Fast learner ka man, no? Buwan niya agad. Asa Pero na? nakasampung beses Ay, ano pa. pala siya. Ay, sorry. Ay, unod mangga, wala. Kagulo na po sila dito. Nagkagawa na. Ayun, doon sa kalan ba? Yun, sa kalan. Isub-sub yung mukha. Bawal niya, business yan. Bawal For love. Hala, tuwara. Cleopatra po siya ngayon. Ano naman? Tas na go. Tas pa. Hindi ba rin? Papatol po ka ba rin? Cleopatra? Bakit? Ano yan? Ano ka sila? Ganda ng hair. Taas mo ang yan. Ready na kami mag-spinning. Ay, hala. Ang dumi. Diba, kain-kain naman. Mamaya, ihabuhon ako si J-Ford. Ako, J-Ford. Ha? Si J-Ford. Hindi rin mapakiusap. Nagano? Mansa. Ay, step kami. Sino magsasalita? Wala, ikaw ay mo. Ikaw, sa'yo Hindi yan. ka sabi bakla. Ano to? Full party to. May ganun na. Ay, meron pala doon. Ang kanilang Elmar na lang. Si Jira kay... Ayaw, ang sira kay naka-outfit. Oo, di ba? May ano yan eh. Nakaanoan eh. May upan niya nga. Kaya, ay, full party pala akala ko awards night. May bakla yan. Melmar, saan yung spill? Wala script. Wala na. Wala kang script. Wala Wala na. Wako. First birthday? First birthday. Ay, full party man. Full party. Minsan kasi kahit prepared ka. Ako isa inuha. Ako lang sa mabagay na... Pahirapan naman. Sayang effort. Pahirapan? Pahirap. Pahirapan. Kung pahirap naman. Pahirap. Kung pahirap naman. Pahirap. Pahirap. Minsan kasi kahit prepared ka, kung pahirap naman, sayang yung effort. Kagaya na lang nung sa... Gaya na lang nung sang na... Gaya na lang nung sang ako dati. Isa-isa ko pa yung nirinig. Isa-isa ko pa yun. Apat na ulit. Ay, ticket. Apat na pila. Apat na ulit. Apat na abala. Hala, pak! Hala, tuwara. Hindi rin pakabog si Bakang. Hala. Hala, tuwara. Sabi po, yun ka. Kasi tanggol pa yung Hala, mahal naman na Saan naglo-lotion? Parang hindi ako. Okay rin may mumbuhok sa pool. May magagawa pa ba? Dalawa lang yan. Join ka o... Anad na na. si Pak, hala. Si Toto. Tara. Tapang na lang eh. Ay na lang! Tara na! Full party na ko! Party na mo. Dito ko na mo kao. Shot! Wala pa. Yan ka kasi ikaw may script. Diyan ka sa ikaw yung mga sa Ang init ng panahon. Ang init ng panahon. Parang ako minimili. Doon tayo sa harap pala. Pakita tayo. Diyan sa kuan. Sana naman. Bilisan nyo na, mainit. Full oil. Pali pali! Pali pali! Pali pali! Asang drone.
Hoy, nagana na yung last wine, be. Eh, mga si Panya, bantay mo ka mo pamalaan na. Ayun, mga bagay na nagani. Ready? Ready, kid? Last one na! Last one! Magunsa. O, Susan! Ang mga Mag-alala na Japon. O, chika-chika lang. Dance dance. Dance dance. Manaka na. Oy, sera kawas, sera kawas. Okay na di, pana. Ito kay konto lagi. Oy, ay ko mana. O, nana siya, nana siya. Ay mo tanaw sa iya ha. Para si Ma'am Shichira. Posto? Wala mi, di mi tanaw sa imo na. Ay, nakalakas ng bubulungan. Ay, di ba kayo lahat siya? Paano ang reaksyon nila lahat? Ito ha, dito. Tapos, ito yung POV niya. Dito kayo nakatingin sa akin. Kumbaga, nagulat kayo. Tapos bubulong. Bakla, ganyan. Tapos siya na maglalay. Bakit ganyan ang suot mo? Sa dito na. Tapos dumating ako. Ganyan ha. Pag dumating ako. Ako na batin. Ingla, pwede na. Oh, sige ko ha. Hinay lang yung bulong ha. Ganyan. Nakatingin lang kayo. Tapos, ano, ganyan. O, nakakatawa kayo. Pagkatapos katawa, mga 3 seconds or 5 seconds, Ma'am Gigi. Bakla, bakit ganun ang outfit mo? Pakulong sa tubig ko tabak kain. Wala pa. Wala pa. Ini, mag-go, maabot na rin ko? Wala pa, hindi ka mamudyan. Dahil mo ito ganyan, kay drone man to, kani, close up man na ninyo. Bobo ng mga bakla yun sila. Ang mga pari ko, ano na Party party pagkintan. Tingnan ko, dito na ako. Ay, mga bakla! Gaganon ako para eh. Pag nabi ko, mga bakla, yun na yung cue nyo na, galingan kayo. Tapos, after yung tawa, mga 5 seconds, siya na maglalay, tahimik na kayo. Mga bakla! Ibak na. Ibak na. Natawa ka lang, di ba?
Ay, buka tayo kayo. Tira nyo ha! Bubuo ng mga bakla. Action! Ha? Pool pa... Ay, ano ba? 130 action. Ha? Pool party pala? Akala ko awards night. Hindi po ano yun. Ulit. Ha? Pool party pala? Akala ko awards night. Hindi ko na-inform mga bakla. Minsan kasi... Minsan kasi... Minsan kasi... Minsan kasi, kahit prepared ka, kung pahirap naman, sayang yung effort. Naalala ko tuloy isang lako dati. It's a wrap! Tapos na kaming lahat. So, it's time to eat our lunch. So, kainan na. Natapos na, pakaabangan na lang po ninyo sa social media account ni Brand Damage ang naganap naming shoot. Thank you so much. Believe the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord. Thank you for that we receive from the mighty through Christ our Lord. Amen. Kain. Kainan na! Let's eat!